May mga kakilala, kaibigan at kaopisina ka bang kasusweldo pa lang ay ubos na o hindi pa nga nakikredit sa ATM ang sweldo, wala na? Kumusta ka naman? Dahil birds of the same feather are the same birds, regular experience mo rin ito? Sigurado ang tanong mo, anong dapat gawin? Ano ang simpleng dapat gawin para imbes na maubos o kulangin ang sweldo, ikaw ay maging ipunaryo? Tanong, kung hindi ka bumili ng hindi mo dapat bilhin, kukulangin ba ang sweldo mo? Ang sagot, hindi. Tanong, mangungutang ka ba? Siyempre, sagot ulit, hindi. Tanong, dahil nangutang ka, kailangan mo bang magbayad ng interes? Ang sagot, hindi na, wala ka nang utang, di ba? Ang huling tanong, mamumroblema ka pa ba sa pera? Sagot, hindi na. Ang tanong mo, paano ako magbabawas ng gastos kung sagad na talaga? Nakakapag-snacks ka pa ba? Nakakapag-kape, soft drinks o milk tea ka pa ba? Nakakapag-text ka pa ba? Nakakapag-yosi ka pa ba? Nakakainom ka pa ba ng beer? Nakakataya ka ba sa loto? Kung may yes answer ka sa 6 na mga tanong na ito, may pag-asa ka pang maging ipunaryo. Ito ang aming top 10 tips. Una, ingatan ang emosyon sa pamimili. Sundin ang new moon tactic. Kapag may gusto kang bilhing isang bagay, katulad na lang ng latest gadget, hintayin muna ang new moon o magpalagpas ka ng at least 30 days bago ito gawin. Kung susundin mo ito, maiiwasan mo ang emotional buying o impulse buying. Kung magagawa mo ang paghihintay na ito sa susunod mong purchase, magiging habit mo na ito, at kapag nakasanayan mo na ito at bibili ka na ng isang bagay sa susunod, pagkatapos ng 30 days, posibleng di mo na ito bilhin. Una, naisip mong di naman talaga ito kailangan o naubos na ang kulay na gusto mo. Pagkatapos naman ng 30 days at gustong-gusto mo pa rin itong bilhin, posibleng mabili mo na ito ng mas mura. Ikalawa, kumain muna bago mag-grocery o bumiyahe. Naobserbahan na ng pinakamayayamang negosyante ang naging habit natin kapag may na-accomplish na activity. Kaya ang SM, pati ang pagbibenta ng turon sa Save More at Walter Mart, pinasok ng business. Kung di ka pa kumain bago mag-grocery, mataas ang chance na magkaroon ng impulse buying dahil sa pagkaramdam ng gutom. Kung kumain ka na bago mag-grocery o bumiyahe, maiiwasan mo ito. Bubulong ang iyong subconscious mind at sasabihin, uy, kakakain mo lang. Maiiwasan mong makabili ng mga di kinakailangang merienda tulad nga ng turon, siomai, milk tea, simpleng buko juice o tubig sa daan. Ikatlo, isagawa ang envelope system sa pag-iipon. Lagyan ito ng label. Bigyan ng pangalan ang iyong ipon. Para kanino ba ito o para saan? Sundin ang tinatawag na envelope system at pangalanan ang bawat envelope. Halimbawa, isulat sa envelope na regular na paglalagyan ng ipon. Para kay tatay, para kay panganay o bunso, o for BTS concert. Kung gagawin mo ito, magkakaroon ka ng emotional attachment para matagpos ang kada goal sa pag-iipon. Halimbawa, siguradong hindi mo gagastusin sa iba pa ang perang inilaan para sa insulin o iba pang gamot ni tatay. Ganoon din, hindi mo ipapautang ang pera para sa college fund ng bunso o ng panganay. At kung ikaw ay single at millennial, mataas ang chance na excited kang makumpleto ang saving para sa panunood ng BTS concert, tama? Ika-4, magtabi muna bago gumastos. Siguro may bumubulong na sa'yo, ang kulit naman nito, paano ngang magtatabi kung halos pareho lang ang halaga ng sweldo o income at gastos? Ang sagot, mainam na baliktarin ang nakasanayan mo ng gawin. Kung tinatanggap mo ang sahod diretso na sa iyong payroll account, pwede mong i-automate ang pagtatabi sa pamamagitan ng pag-enroll sa automatic debit arrangement facility ng iyong bank account. Ang halagang na i-debit sa payroll account mo ay automatic na ipapasok naman sa iyo open mong bank account. Mainam kung may 3 klase ka ng accounts. Una, revolving fund account o panggasto sa loob ng isang buwan. Pwede itong savings account sa isang bangko na accessible ang ATM sa kung saan ka namimili o sa inyong residence. Ikalawa,
contingency fund account o para sa emergency needs. Ito ang pwedeng magamit para sa mga pangyayaring hindi inaasahan na pwedeng mangyari sa inyo tulad ng pagkaka-ospital o aksidente o may mamamatayan o mawala ng trabaho. Importante na walang ATM o checking capability ang iyong contingent fund account. Kasi kapag mayroon, posibleng maging emergency na lang lahat ng mangyayari. At ikatlo, long-term savings account para naman may ipon ka sa mga goals na more than 5 years mo pa gustong magkatotoo, gaya ng pagpapaaral sa iyong panganay o bunso o kaya pag-enjoy sa longest coffee break o holiday ng buhay mo, ang iyong retirement. Maaari ka ring kumausap ng iyong trusted financial advisor mula sa top 3 o top 5 life insurance companies para matulungan ka sa mas komprehensibong plano para rito. Ikalima, iwasan ng ads. Isa sa pinakamalaking binabudgetan ng mga mayayamang korporasyon ng advertisement. Kahit nga saan tayo makinig, manood at pumunta, may ads. Kahit nga sa YouTube na may skip ads feature, may advertisement din. Sa Facebook ay may mga sponsored at paid advertisements din para maengganyo ka sa pagpili ng mga produkto at serbisyo na hindi mo naman talagang kailangan pero nagiging popular at gugustuhin mong bilhin. Posibleng dahil sa social media hype. Kung walang makikita ang iyong mga mata o maririnig ang iyong tenga, walang iisipin ang iyong utak na gugustuhin ng iyong pusong bilhin. Ika-6, gumawa ng listahan ng bibilhin. Importante ang paggawa ng listahan ng bibilhin para makatipid pareho ng salapi at panahon. Ang sabi nga, time is gold. Ang paggawa mo ng grocery list ay isang epektibong paraan ng pag-iwas sa impulse buying at para nga makatipid ka ng oras sa pamimili. Ika-7, magbayad gamit ang cash. Kung ang iyong bibilhin ay pasado na sa new moon test at gustong-gusto mo pa rin itong bilhin pero hindi mo kayang bayaran in cash, ibig sabihin, hindi ka pa prepared para magkaroon ka nito. Nalulungkot ka kung may nawala sa iyo, tama? Kung cash ang gagamitin mong pambayad, siguradong maa-acknowledge ito ng iyong utak dahil wala ka nang makakapa sa iyong bulsa o mahuhugot sa iyong pitaka. Magtitipid ka. Samantalang, kung isuswipe ang iyong credit card, parang hindi mo ramdam na may nabawas sa iyo. Bumaba ang credit limit mo dahil sa halaga ng nabili mo. Kapag alam mong cash ang iaabot mo sa cashier, magbabawas ka ng mga items na bibili mo kahit pa nakasulat na ang mga ito dahil ayaw mong kulangin ang dala mo. Hindi ito automatic na mararamdaman kapag credit card ang ipambabayad sa purchases. Napakaraming tao ang may problema sa credit card ngayon. Kung wala ka namang matinding pangangailangan para sa credit card, huwag kukuha nito. Isa sa pinakamalaking tukso sa pagkakaroon ng credit card ay ang pagbili ng mga bagay na wala ka namang perang pambayad o panggastos nang hindi mo pa kinita. Kung wala kang credit card, mahihirapan kang gumastos nang hindi mo pa kinikita. Kung nakarating ka sa part na ito ng aming video, salamat! Kumusta ang aming top 7 tips? Kung natuwa ka dahil sa iyong natutunan, paki-click ang subscribe sa ibaba. Ituloy natin sa number 8. I-track ang pera. Alam mo bang isa ito sa mga nakasanayan ng mga taga-Hapon kaya't karamihan sa kanila ay maraming ipon? Mainam na may record mo ang mga sources ng income at ano-ano ang mga ginastos upang malaman kung alin sa mga expense items ang pwede pang bawasan at paano pa pwedeng mapataas ang iyong kita. Gawin mo ang paglilista ng iyong income and expense items araw-araw sa loob ng 90 days para malaman mo kung saan napupunta ang iyong kaperahan. Pagkatapos ng 90 days, i-analyze mo kung saan napupunta ang iyong pera. Halimbawa, desisyonan mo kung tama bang halos lahat ng sweldo mo ay sa food items pala napupunta at lahat ng yaman mo ay sa septic tank pala na dedeposito. Pagkatapos nito, planuhin ang tamang flow kung paano mo dapat gastusin ang iyong pera. Ika-9, mag-budget para sa luho. Tama ka naman na tungkol sa pagtitipid ang videong gusto mong panoorin, pero bakit kailangang mag-budget para sa luho? Praktikal na paraan ito para ma-set mo ang ceiling o ang pinakamataas na halagang pwedeng ilagay para sa luxury items o services o travel goals.
Mainam na mayroon ka nito para ma-enjoy mo rin naman ang iyong pinaghirapan at mas sipagin ka pang kumita ng salapi. At ikasampo, palakihin ang pera, hindi ang gastos. Madalas, may mga kaopisina ka o kilalang negosyante na kahit alam mong tumaas ang sweldo o ang kita sa business, nasa scarcity mentality pa rin. Sinasabi nilang hindi nila ramdam na tumaas ang sweldo nila o kita. Bakit kaya? Malaking posibilidad ang mas mabilis na paglaki ng gastos kesa pagtaas ng sahod. Nagkaroon na agad ng lifestyle inflation ang pamilya dahil sa magandang balita na mapopromote ang padre de familia. Mainam ding matutunan ang pagsasabi ng no. No sa inuman, no sa milk tea, no sa samgyupsal, no sa pagpapautang sa kamag-anak at bagong kilalang ini-add friend ka sa Facebook para mangutang sa'yo. Aba, ang gastos dapat dinidivide at hindi minumultiply. Kapag di ka binayaran ng pinautang mo, gastos mo na agad yon. Learn to say no sa mga kaopisinang nag-aaya sa'yo sa pagkain-kain sa labas. Kapag nawalan ka ng pera at nagkaroon ka ng emergency, hindi mo sila mauutangan. Bakit? Kasi wala rin silang pera gaya mo. Bakit? Aba, sabay kayong nag-uubos ng pera. Sa aking susunod na upload ay tatalakayin ko ang top 5 o 6 na dapat sanang puntahan ng inyong excess income o 13th month pay. Kung natuto kayo sa sharing kong ito at interesado kayo sa aking mga tips, pindutin ang subscribe at bell icon para ma-notify kayo sa aking new uploads. Paki-share na rin ang aming Mobazilla YouTube channel sa inyong mga katropa para sama-samang umayos ang inyong pananalapi at di sila mangutang sa'yo. Hanggang sa muli!